What's up mga kasunggab? Bagong araw na naman po ngayon, mag-vlog na naman po ang Aga TV channel. So yan guys, pasensya na po kung hindi po ako nakapag-update sa mga nakaraang araw, mga nakaraang weeks, kasi na-busy ako sa trabaho mga kasunggab. Pero ngayon guys, mag-vlog na naman po tayo. Ang gagawin natin ngayon ay magagawa tayo ng travel vlog na kung saan pupuntahan natin ang hindi pa natin napupuntahang resort dito sa Sulangan, Eastern Samar. Okay, so yun po parang Mangrove Park ata ang pangalan ng resort na yun, pero hindi pa ako sigurado kung yun talaga yung pangalan kasi nga hindi pa natin napupuntahan. So ayun guys, pupuntahan natin ito ngayon. Samahan nyo ako sa ating travel vlog. Subscribe to my channel and also press this bell icon. So yun guys, nandito na tayo ngayon sa daan kung saan nag-aantay tayo ng sasakyan. So ang ating sasakyan papunta doon is tricycle. So ayun, nandito tayo ngayon nag-aantay, wala pang dumarating. So dito tayo mag-aabang ng tricycle at doon ang ating destination. So yan nga pala ang kasama ko mga kasunggab, yan si Joe. So guys, yun nga pala yung aming boarding house sa ngayon. So wala lang, gusto ko lang ipakita sa inyo yung boarding house namin, Malam Mansion. Wow! So yun guys, puntahan natin ang aming isang puntahan. Yung tawag dun is Mangrove Park Resort sa Sulangan, Eastern Samar. Samahan nyo ko guys. Sa wakas mga kasunggab, nandito na ang aming sasakyan. Ito yung Lamborghini Tricycle Ferrari. So yun guys, nandito na kami ngayon sa aming sasakyan papuntang Sulangan. My goodness. Okay, let's go guys. Yan, salamat mamang driver sa paghatid sa aming pupuntahan ngayon. Mag-ingat po kayo sa biyahe. God bless. So ayun mga kasunggab, nandito na tayo ngayon sa Sulangan Mangrove Park. Excited na akong pasukin kung ano ang mayroon sa loob. Tara guys, samahan nyo kami. Papasok na tayo. Hindi namin alam kung magkano ang entrance dito ngayon mga kasunggab. Kaya dahil sa una tayong pupunta dito, kaya hindi pa natin alam malaman kung ano ang mayroon dito. Welcome or entrance area. Parang renovation pa ata dito. Welcome to SMP. In other words, Sulangan Mangrove Park. This is it. So ayun guys, siguro under construction pa yung cottage. Hello po mga boss, good morning. So yun po, ginagawa pa yung cottage. Sir, meron po entrance. Magkano po yung entrance? 30 po. May puso, 30 daw yung entrance. Hello po. Guys. So yun guys, pinatay nila yung so yun po, meron po ditong special photo OPPs, Tambayan by the Sea, Floaters for Rent, Cottage Rentals, at SMP Cottage One.
So yan guys, nagpapapisor siya. Yun, no, mga kasungab, nandito na tayo ngayon sa Mangrove Park, Katsulangan, Stern Samar or ECE. So yun guys, samahan niyo ako at lalaktayin natin to. Tutor ko kayo dito sa loob kung gaano kaganda ang Mangrove Park. Come on! So mayroon po silang mga lights or bulb. Siguro paggabi dito mas maganda mga kasungab. Guys, nandito tayo sa Firefly Peak number 1. Mga katins ka kaya parang tawag dito big 1, Firefly big 2. Oh, okay, so sa baba inuman, sa taas parang pipin. Dito tayo ngayon sa okay rin naman siya, maganda. Ternyata ku salah, kita